Kantahang pang-EDSA, sayawang pang-EDSA, tunugang pang-EDSA, EDSA! Kung nandyan ka, tutok na! EDSA! Kasama mong natatrapik. Diego Bandito! Go Diego! Go Diego! Go Diego! EDSA! Itaas ang kamot sa mga angkol. Itaas ang kamot sa mga angkol. Bunalikol, bunalikol, bunalkol, bunalkol. Philippine Standard Time, Metro Manila. Oras po natin, 30 minutes after 8 o'clock in the evening. Grabe, nasa lansangan ka pa rin hanggang ngayon. Usag pagong talaga. Kamusta naman ang pupuntahan mo? May aabutan ka pa ba sa Christmas party nyo? Kasi naman, sabi ko sa'yo, agahan eh. Biyernes pa naman ngayon. O maawa ka naman kay Manong Driver. Kay Manong Driver, baka may extra ka naman dyan. Bigyan mo naman ng extra. O diba Manong? Ayos man diskarte. Oo, kung may extra ka naman, share the blessing, ika nga. Alam nyo naman na mahal ang gas. At hindi pa yung traffic. Actually, si Manong Driver, kanina pang ihing-ihi yan. Nagko-concentrate lang. Okay, ito na. Hindi na natin patatagalin to. Pag-usapan na natin to. Ito mga kabisyo, isa sa mga nabalita boards, Manong Angkol. Etong lalaking nagtangkang magnakaw sa isang sanglaan o pawnshop. Arestado matapos matrap sa loob. Uy, giga pamin, Zara. Law-law nga kawatan. Maluoy ka! Tang, logica na natin to, Tang, para matapos na. Ay, sige, logican mo na yan. Logika na yan! Logika na yan! Alright mga kabisyo, logica na yan. Anong leksyon ang ating mapupulot? Anong aral ang ating madudukot? Well, sa totoo lang mga kabisyo, nakakatawang pakinggan. Pero kung iisipin po natin, nakakalungkot isipin. Diba? Bakit humantong ang tao sa pagnanakaw kung meron naman siyang ibang option of choice? Diba? Ang ilang mga magnanakaw po mga kabisyo kasi maaring hindi na nag-iisip ng mga posibleng kahihinatnan ng kanilang mga gawain dahil sa mga iba't ibang kadahilanan. Andyan po yung siraang loob. Diba? Siraang loob. Ang galit, pagkagalit o kasama yung sama ng loob sa lipunan, sa gobyerno o sa kanilang sarili ay maaaring magdulot ng hindi pag-iisip at masamang pagpapasya. Halimbawa, inaway mo ang asawa mo, dinadakdakan mo palagi. Ngayon, masisiraan ng loob yan. Kaya maghahanap ng iba, makinarat. Aragoy! Maluoy ka, bunalkol. Eto pa, isa sa mga dahilan, kakulangan ng pag-asa. O ang mga individual na nawawala ng pag-asa sa buhay o nahihirapang makakilala ng o makakita ng ibang paraan upang makatulong sa kanilang pangangailangan, ay maaring sumuko na sa kanilang mga pangarap sa buhay para at gumawa ng desisyon na masolusyonan agad-agad ang kanilang mga pangangailangan kahit alam nilang mapanganib. Yan halimbawa na naman, eto. Meron kang nililigawan. Ilang buwan na. Di ka pa rin sinasagot. Malaki na gastos mo. So ngayon, ang mangyari, mawalan ka na ng kakulangan ka na ng pag-asa. Ngayon, ipapasok sa isip mo, kinahabang kinakausap mo yung nililigawan mo, bigla mong i-smack. In-smack mo sa lips. Oh, parang
Masasabi mo ring pagnanakaw yan. O kasi binigla mo, hindi ka nagpaalam eh. Ganun yun, boards. Oy, batiin lang natin yung mga nakatutok sa atin. Maraming salamat sa pagtutok at sana naman nag-i-enjoy kayo sa pakikinig. Ngayon ay Friday at siyempre pag sa araw ng Biyernes, andyan yung party-party, andyan yung gimmick, at siyempre andyan yung matinding traffic. Oh no! And speaking of batian, nako, eto, batiin lang natin. Ay binabati natin, big congratulations siyempre kay Sir John G. Villanueva. Ayan, for passing the licensed professional examination para sa mga teacher. Secondary LPT na. Single, available, ready to mingle. 5 years na naging OFW sa Taiwan, ngayon LPT na. Grabe, congrats! Wow! Sobra na yan, baka naman. Oy, sa January 7 pala may oath-taking sa Iloilo. Ayan, syempre pagbati galing sa iyong ate, Weng! Weng! Congratulations once again, John J. And may, syempre, God bless you sa iyong panibagong journey. A big congratulations sa iyo. Mula, syempre, sa inyong abang lingkod, walang iba. Diego Bandido. Syempre, kasama si Henyo. Okay, mga kabisyo, antabayanan, susunod na, Totoy Bato. Alas 9 na, Totoy na. Hanggang dito na lang po tayo. Now I'm leaving you with a song, a beautiful Christmas song to all of you out there, guys. Since it's how many days before Christmas? Lapit na, no? 36 after 8 o'clock. My name is Diego Bandido. Keep it locked in right here on Metro's #1, 90.7 Love Radio.